Ang ginagawa po namin ngayon, tawag po namin dito ay sarap. Dito namin idadivert yung tubig. Gini, gaya ayos. So, pagdagkalan lang. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Magandang umaga. Nandito kami sa ilog upang mangapa po ng isda. Ang ginagawa po namin ngayon, tawag po namin dito ay sarap. Yan. Harangan po namin ng plastic o cellophane itong ilog. Bato. Kailangan po namin yan at buhangin para yung pong tubig mai-divert. Okay, katulad po nito. Yan o. Okay. So, meron po siyang plastic. Tapos, bato. And then, tinabunan po ng buhangin dito po sa may bandang likuran po ng plastic. Yan. Yan. Kung napapansin po ninyo, dito po, may tubig dito. Bumababa na po yung level po ng tubig. Yan. So, maya-maya, pag putok po ng liwanag, yun na lamang pong mga ngapa ng isda ang aming gagawin. So, dito namin idadivert yung tubig. Yan, si Uncle Berto. Siya po yung arkitekto po nito. Hindi pa nagkakapian. Oh, nagtatago. Oh, yun oh. Datoy na eh. Meron na. Di gumagalaw. Yan. Tutulog. Tutulog ba siya? Kaya siya man ang bunang. Uh-huh. Daddy! Kumay, di kasta-kasta mo. Yan. Native na tilapia. Lasing ko. Bukatot ang tawag namin dito. Yan. Dito matatrap yung mga isda. Okay. Yun. Mamaya, pag putok po ng liwanag, makikita po natin kung gaano po karami ang huli nito. Ano amo lang hagiban nagluganan nito. Turunan. Ang galing ni Jima. Nang kita. Sino ba Gini, gaya ayos. So, pagdagkalan lang. Chimagsagan. Data. Laing sabon tayo ka. Ang maganda. Jay, ayan si... Kala po
Ito na yung mga nakuha namin sa ilog. Kalahating timba ka. Nasa kalahating balde. Dua. Magtipo na maabastahan to ka. Hindi po naman yan. Hindi po. Okay. Yun. Marang yung usok. Wala tikap din na makarima. Ito gusto ko. Iwat, igat. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.